Magandang araw po mga beshi! Today po magluluto po tayo ng paksiw na isda. Ito po ang mga kakailanganin nating ingredients. Kailangan po natin ng isda, suka, tubig, bawang. Kailangan din po natin ng luya, sibuyas, paminta, at asin. Kailangan din po natin ng dahon ng laurel, sili. Kailangan din po natin ng hiniwang ampalaya, okra, at patis. Sa ating pong procedure, ang gagawin po natin ay kukuha po tayo ng kasirola at isa-isa po nating ilagay ang isda. Ang ginagamit ko pong isda ngayon ay galunggong. Pwede nyo pong gamitin kahit ano pong isda. Tapos po, isusunod natin ang suka. Pwede na po yung mga kalahating baso ng suka. Isusunod po natin ang 1/3 cup ng tubig. Ilagay po natin ang bawang. 3 butil po ng bawang ay pwede na. Isunod po natin ang luya. Then sibuyas. Tapos ilagay po natin ang black pepper. Isunod po natin ang ating asin. Idagdag po natin ang ating dahong laurel para pampabango. Then, spread lang po natin siya. Ngayon po ay lilipat po tayo sa ating kalan at ilalagay po natin yung ating pinrepare na isda at ingredients. Then takpan po natin siya at pakuluan po ng 10 minutes. Habang kumukulo po siya, ilagay na po natin ang siling panigang. Then, isunod po natin ang ating ampalaya. Isunod po natin ang ating okra. Medyo hinaan na po natin ang ating apoy, baka po kasi ma-overcook ang mga gulay. Then, takpan lang po natin ulit at pakuluan po ng 2 minutes. After 2 minutes, ilagay po ang patis at pakuluan po ng another 2 minutes. Then, luto na po ang ating paksiw na isda. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share my video.